Kimchi Chino! Opa. Hoy, ikaw na talaga nga namang pagkarupok-rupok. Ang akin lang naman ngayong gabi, hindi porkit sweet sa'yo, hindi porkit ka late night talks mo, hindi porkit napapangiti ka, ay kaya ka ng panindigan. Diba? Tignan mo, kinabukasan wala na yan. Paano ang hilig mo sa lasa ng maling tao? Huy! Ewan ko ba sa'yo bakit cravings mo yan. Pero mahal. Ano yung sa'yo? Kimchi nida. Ay, lunes na naman Si Kimchino ay talaga nga namang tunatamad kumilos kaninang umaga Oy, kaninang umaga lang yun mahal pero ngayon talaga nga namang sipag na ako. Kaya ako nakikinig ang mga boss ko. Ang sipag ko po. Oy, pero mahal buti na lang andyan ka. Talaga nga namang ikaw ang isa sa inspirasyon ko kung bakit ako pumapasok at gumigising sa umaga. Wow! Akalain mo nga naman, mahal, no? Ako to, mahal. Ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba kundi si Kim Chino ang makakasama mo. Lagi naman, gabi-gabi, 6 to 9 tayo. Hindi, 6 to 9. 6 to 9 p.m. po ako ang iyong kabaliktaran at malalasap. Pero mahal, no? Totoo yan na sa panahon ngayon, ang daming maling tao. Kaya ikaw, mag-ingat-ingat ka. Kasi ang mga maling tao na yan ay talaga nga namang talented. Magaling magpaikot, magaling magpakilig, at mangolekta ng mga taong marupok katulad mo. Ay, di nakaiwas ngayong Monday. Ang daming ganyan, ang daming nadadala sa matatamis na salita. Diba? O sige mahal, tonight para aware ka at makapag-ingat ka naman sa mga modus ng mga maling tao, ay talaga nga namang sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 talento ng mga maling tao. Sige exciting ang topic natin. Umpisahan na ang real talk at syempre makinig ka maigi. O ito na mahal, unang talent ng mga maling tao ay ang matamis na dila. Ay, ito sinasabi ko sa'yo, mahal. Kaya gustong gusto mo. Kaya lagi ka nagpapatuka. Kaya lagi mo tinitikman kasi manamis-namis. Hindi, ang ibig ko sabihin sa matamis na dila ay talaga nga namang sweet sa words. Oy, aminin nyo, magaling magpakilig, magaling manguto, magaling magpa-fall, at talaga nga namang effective lalo na kapag gabi, 10 p.m, jowang-jowa ka tapos inuto ka ng maling tao na matamis ang dila. Ay, sinasabi ko sa'yo, ikaw ay bubuka ka. Bubuka ka ang iyong puso at willing ka nang magtiwala. Yan na naman tayo. Diba? Minsan kasi mahal kapag sa sobrang galing ng dila at tamis magsalita ng tao, hindi mo na naiisip or wala ka na sa tamang katinuan na para mag-background checking, para tignan kung may jowa siya, para tignan kung kabit ka ba talaga. Minsan sa sobrang rupok mo, 'di ba nga? Sa sobrang rupok mo at talagang willing ka nang magjowa talaga. Sige, bigay mo na ang alin, ang iyong puso, 'di ba? Yung mga sinasabing, hala, sa'yo nga lang ako sweetie. Sa'yo nga lang to Ikaw akin ka lang Ayan, pamilyar ang mga linyahan na galing sa maling tao, kaya ang ending, ikaw ay nagmo-move on kahit wala kayong commitment. Alam ko yan kasi minsan na rin po ako nabaliw sa mga salita ng maling tao na yan. Kaya naman mahal, mag-ingat-ingat at syempre meron pa akong dalawa dito, 2 bala para naman hindi na maulit ang trauma mo, di ba?
Anyway, mahal, hanggang 9 p.m. mo pa ako malalasap, makakakwentuhan at makakariltukan. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito na sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!